Sa sobrang lupet na Channing Tatum bilang Gambit, pag-usapan naman natin yung isa sa pinaka-underrated na movie niya. Tungkol nito kay John Kale na ginagawa ang lahat para magawa yung responsibilidad niya bilang tatay doon sa anak niyang si Emily. Tung si John, nag apply siyang maging tagabantay ng presidente at since fan ng politika itong si Emily, nagpunta sila doon sa may White House at sumama sa isang tour. Pero habang nandun sila, nagkaroon ng maraming pagsabog at dito nga nilusob ng maraming masasamang tao yung White House kung saan dito rin sila magkakahiwalay. Dahil dito, gagawin ni John ang lahat para mailigtas yung anak niya pero at the same time, susubukan din niyang iligtas yung presidente sa mga taong gustong kumuha sa kanya. Dito nga sila maghahabulan, magbebengbengan, mga rambulan at marami pang iba sa buong White House para manaig yung kabutihan laban sa kasamaan. Title <laughs> ng movie, White House Down. O kaya gumawa tayo ng ganitong movie sa Pilipinas, no? <laughs> movie lang ah, movie hindi totoo. Kaming <laughs> may ayaw sa may movie na to pero parehas ko silang gusto ng kaparehas ding movie na to na Olympus is Fallen. It's basic trap, escape action movie, pero na-enjoy ko naman. Favorite scene ko dito yung car chase doon sa may fountain, tapos nawala yung grenade launcher. <laughs> pero Janik Tatum, how do you lose a rocket launcher? Ang epic lang kasi niyang imagine nino, yung presidente natin ngayon nakikipagyera sa EDSA. <laughs> Ayan, one of the strengths of the film is yung settings nila na nasa White House lang sila. I love what at stake and yung golden, na gustong mailigtas ni John yung anak niya. Pero gusto ko rin naman yung gusto rin niyang mailigtas yung presidente. Pero para sa akin lang, parang not realistic na inuna niya yon kasi sa anak niya. <laughs> so syempre, every second counts and I know patriotic naman siya and pasok pa rin naman yun sa character niya. Pero it doesn't feel right lang eh. In terms of action scene, sobrang na-appreciate ko yon, Ang ganda, sobrang intense, and talagang napatayo ako kasi gusto ko rin makapagsapakan. Gusto ko din na halos inikot nila yung buong White House na iba't ibang room yung ginamit nila na na-maximize nila yung location nilang nasa White House nga sila. Kung usapang visual effects, may mga CGI or green screen silang medyo hindi ko nagustuhan, siguro around 6 or 7 out of 10. In terms naman ng mga performance ng mga actor, sobrang nagustuhan ko yung chemistry nila Jimmy Fox and Channing Tatum na sobrang na-balance nila yung isa't isa and kudos doon sa may writing kasi alam nila kung kailan magpapasok ng comedy na hindi awkward and very natural lang Siguro doon sa may story, sana lang mas nagkaroon siya ng bigat in terms of reasoning kung bakit nila to ginagawa kasi medyo nakulangan lang ako doon. Sana lang din mas na-flesh out yung presidente kasi parang nandyan lang siya and may potential sana itong mas maging body cup type of film. also didn't like doon sa may dulo na parang okay na lahat na parang wala man lang consequences yung mga nangyari. Kasi at the end of the day, napasok pa rin yung isa sa mga pinaka bahay sa bansa nila, muntik ang pamategi lahat ng taong nandun sa araw na yon tapos may mga traitor within their circles, tapos ang dami pang binawi ng buhay nung araw na yon. Kumbaga, sana nilagyan na lang nila ng bigat yung ending na yon kasi medyo naalala ko lang yung sa SpongeBob na meme. Patrick, we we'll saved the day. Tapos susunog yung likod. yon enjoyable pa rin naman yung film. Marami lang talaga siyang butas and hindi lang talaga ganun katayt yung story. Pero yun, na-enjoy ko nga. Again, ang title ng film, White House Down and ang torta rating ko ay 6 out of 10.